Kuya Bot! Ano naman ang lalaking ini? Kuya Bot! Hay ka! Ayaw, hindi eh? What? Salamat tabi manoyang. Yaon da pala naging si Kuya Bot. Ay, ano ang nangyayari kay ni naman? Natatapig ko po ni Kuya Bot ang signboard. Kuya Bot, may problema ka naman? Ano ang? Kanakaagi. Tulala. Iba man sa pigtataram. Puro ang. Ano tabi ang problema mo, Kuya Bot? Ano naman sanaan? Gari na bagaso. Dahil mo maintindihan. Ano ang problema mo, tabi? May problema ka? Ano ba iyan? Ano nang gari ka naman kan supig? Inda. Ano ba yung para kupo mo an? Nangangaibo ka kay Agumon? Ano? Ano naman? Ang gari naman pagkakaluwasan man ini si Kuya Bot. Nahadit na naman lamang ako sa imo. Ano ba yung problema mo? Isus, bata ang kampangan. Matarangtang na naman ha. Yuguyugon mo ang tabi-tabi. Baka kung masino ka dyan. Anong problema? Damayan ka naman. Ano man ba yan? Tapuro na sana. Anuan? Ano ba yan? Nagkadalamhati ka? Anong problema, bata? Grabe pala nigyan alinggawan pati. Puyugon mo ano? Natitimakan mo ako. Natitimakan ka? Natitimakan mo ako. Puyugon mo baga iyan, sorry. Ano tabi ang problema mo? Ay, kulugon. Makulugon na nga rin. Atimakan mo nga ni. Hinali ko na nga ni. So, pagkatima ko sa imo nga ni. Naipit. Naipit? Ang rin. Ano naman ba yung tao ini? Natabayati ko para kupo mo nga ng signboard. Munang kandyan, huminupila dan dyan. Nadagita ka kandipe. What? Kulaon. Dakulaon. Ang rin. Nag-aadal ako. Kaya na. Pole dancing. Pole dancing. Uyug-uyugon mo ng mga trima, sisikadang pa ako. Natagasubago, tulala ka. Sige mo man, ay buwan ba lang duman sa pole dancing? Concentration itong piga-apol. Concentration? Wala na nga, di ko nag-concentrate. Jesus. Ay, na-concentration ang inda. Gari na pagkakaluwasan, bahala ka daw dyan, maghapong ka dyan, hala ka dyan, hala, bahala ka dyan.